interpret the KURATSA. Let's give it up for the Honorable Vice Mayor Luke Jensen R. Ditera to be paired with the Barangay Captain of Barangay Aruganga, the Honorable Salve Gale, KURATSA. Sarayawon, ayunan liniyo o Samar nun, mga kalarason kung batangon, KURATSA na ray ako dayo. Labi na ang mga bisita, nagkaan ng maniraing kagala, may naupos ng may sinsiriyo pa, may biro kong mainan ng babusa. Yes, this is Laoang Town Fiesta 2025. Barangay Night, BRGY TV, subscribe. Sikat dun, labi kung may matun, mga dayo ng laing nga nung, ang kadaan at tuhablasa, nag-aari din takuran. Sikat dun, hindi na sarayawon, hanabi ng mga mga kalakasan kubatan, KURATSA dugaan iray. Alala si kita, kay nasayang na ang bisita, maubay ang pagustura, kay damo ay naanagana. Alala si kita, kay nasayang na ang bisita, maubay ay nagkakalupan ang kwanta. Thank you so much, Honorable Luke Jensen R. Ditera and Honorable Salve Gale.